Hello guys, ayan. Hello, welcome to my channel. I-try niyo pong mag-subscribe kasi first time kong mag-review tungkol doon sa kumakalat na very famous na aloe vera gel ngayon. So, ang tinatawag nila na very effective daw na aloe vera gel is from Nature Republic. Nagamit ko na siya for ilang mga araw na din, pero sa pagkakagamit ko, napansin ko, ginamit ko kasi sa may underarm. Kasi yung iba ginagamit sa face, pero ako hindi ko siya ginamit sa face para mas safe lang kasi may ginagamit ako bukod sa mukha ko, may ginagamit din akong ibang product sa mukha ko. So, ito, ginamit ko siya sa underarm since nagkakaroon ako ng chicken skin sa kaka-shave or bunot or whatsoever. Kaya itatry ko to. So, ngayon guys, hindi ko mapakita sa inyo kasi nakahawak lang ako sa phone ko. Pero, pipicturean ko yung underarm ko after and before using this kung may nagbago nga siya. Pero kung titingnan nyo siya guys, medyo sa original sa original, ang sinasabi nila, meron yung bilog niya, meron siyang dot na ganyan. Kung nakikita niyo yung bilog, meron siyang dot, yung ganyang bilog na yan. Meron siyang dot na basta bilog-bilog siya, na siya yung parang siya yung nagsasabi nga na original siya. At saka yung texture niya guys, lalapag natin muna Pasensya na guys, medyo hindi maayos yung first video ko kasi wala akong lighting ba yun, yung ganyan-ganyan. So anyway, hindi siya So ayan, pag binuksan mo siya guys, yung original na Nature Republic, meron siyang naka-emboss na Nature Republic. Kung nakikita ninyo, meron siyang nakaganyan, naka-emboss. Pero, hindi ko mapakita kasi baka matapon siya. So, ayan. And then, ang amoy niya, ang amoy niya guys, super duper bango. Ang bango niya. As in jelly talaga siya, talagang jelly siya talaga. Konti pa nga lang siya diba? Kung titingnan niyo siya, konti pa lang kasi, like I said, nag-uumpisa pa lang ako. So, ayan siya. Saan yung camera ko? So, ayan siya. Diba? Konti pa lang siya. So, siguro guys, nagamit ko lang siya mga 4 to 5 times ko pa lang siyang nagagamit. So, hindi pa siya ganun kagamit-gamit kasi nga saglit ko pa lang siyang nagagamit. So, anyway, pinahid ko siya sa paa kasi nga natapon siya. Ang bango-bango niya talaga. So, ayan guys, itatry ko kayong i-update kapag nagamit ko to. Pero guys, ang suggestion ko sa inyo is gamitin niyo siya every night before go to bed. And then, the next morning, saka mo na lang siyang banlawan. And then, syempre guys, kung fan kayo ng aloe vera, ang gagamitin niyo na deodorant is yung may aloe vera din. So, ito, nabili ko to sa Mercury. Kasi, hili ko yung, basta may tawas, hili ko talaga yung kahit anong klaseng tawas na may kasama ingredients siya na tawas, talagang binibili ko siya. Since ito guys, nakita ko, ang combination na siya ng aloe vera at saka tawas, siguro nabili ko siya ng 150 or siguro mga 170 kasi 160 something
So, siguro mga 170 ko siya nabili sa supermarket. Pero meron din siya sa Watson na nakita ko yesterday. And then, ito siya. Ito yung ginamit ko for, let's say for example, nag-shave ka or nagbunot ka or whatsoever. Ito yung gagamitin. Kasi aloe vera din siya with tawas din siya. So, maganda siya. Feeling ko maganda siya pagka kinunbind yung parehong aloe vera. So, ayan guys, i-update ko kayo kapag pero guys, sa susunod na vlog ko, i-ano ko din kayo tungkol din doon sa about sa shaving kasi bumili din ako ng pang shave yesterday doon sa Watson. Aloe vera din siya, pero hindi ko pa siya natatry gamitin, pero once na nagawa ko na siya, for sure gagawin ko din kayo ng review para malaman nyo din. So ito yung nabili ko din, aloe vera din siya. So ayan, ang gamit ko ngayon is puro aloe vera. Tinatry kong gamitin yun kasi kahit naman aloe vera na talagang yung hindi siya na mga cream na yung talagang purong aloe vera siya, maganda talaga siya sa balat anyway. So parang pinupush ko gamitin na rin yung mga easy na katulad ng mga ganito na ipapahid mo na lang siya. Kasi before nung may aloe vera pa dun sa kapit neighbor dyan, yung mga kapit na neighbor, nanguha ko ng aloe vera. So ngayon guys, yung mukha ko ngayon yung mukha ko pala, naglagay ako ng oil control. Yung oil control na yun is pinatakan ko lang siya ng konti, tapos nilagyan ko na siya ng Nature Republic aloe vera. So feeling ko na maganda yung result nung ginamit ko tong gel na to. So soothing gel. So if you want guys na ma-experience din na yung feeling ng mukha mo is hindi siya heavy kahit mag-makeup kayo. Pero ako wala akong makeup ngayon. Ang nilagay ko lang is eyebrow. And then ginamit ko na yung aloe vera na yan. So try nyong gawin para malaman niyo yung sinasabi ko na parang ang gaan-gaan niya sa mukha talaga. So yun lang. Please subscribe and mag-review ako siguro after a few days kasi may ginagawa pa ako sa ngayon. So for sure guys, ano lang to nabili ko to, I bought this around 109, pero before kasi 199 lang siya, since siguro naging famous na siya kaya nagmahal na siya. So ito siya, 50 grams yan siya. Yung amoy niya guys, para siyang nasa salon alam mo yung parang ano ka ng buhok mo, nagpaparitoke ka ng buhok mo, ito yung amoy niya. So, hindi siya ganun kabango, pero para kang nasa salon. So, anyway guys, bibigyan ko kayo ng review about this hair removal cream. So, sana maganda siya kasi hindi naman siya ganun kamahal, pero feeling ko worth it naman. So, at least hindi ka na masasaktan pagka magsha-shave ka, diba? So, anyway, yun na yung gusto kong i-share, and yun lang, about sa soothing gel, siguro after magbabalikan ko yung kayo. So anyway, good night again and see you after a few weeks. Bye-bye!